Welcome back to my channel. It's me, Anne Agustin. So, welcome back again in my product reviews and haul ba to? Small haul. So, pumunta ako kanina sa Subdued at ayun nga, papakita ko ang clip pasok. Punta ako sa flea market. Yan, titingin ako ng accessories. Yeah. Let's see what's inside here. Daming magaganda guys. Sobrang daming magaganda ngayon sa Subdued. As in, mga kaso pang pitit siya. So, medyo nasad ako kasi marami talagang, tumaba talaga ako at maraming hindi na sa akin kasya. Unlike before, last year lang. Kasya sa akin yung mga ano nila, mga clothes nila ngayon, hindi na masyado. At nasa letter M na ako ngayon. M for medium. Hindi na ako S for small. So, yun nga lang ang sad, ang bad news. So, kasi nga tumaba ako. Pero ito na papakita kong some stuffs na nabili ko kasi wala naman akong budget. Wala naman akong masyadong budget. Kaya, ito lang yung mga nabili ko. Some stuffs. Random stuffs. Arat na. So, let's start with this one. Ang cute. Diba? Box pa lang. Cute na. Ayan. So, oh, cute din yung lalagyanan niya. Hulaan nyo kung ano to. Hulaan nyo. Ito ay isang tada! Cute shades! Color pink! Super cute! Yes! Super cute. So, ang cute niya guys. Super cute niya. Super cool niya. Bet ko siya. Sobrang nipis lang niya. Yan. Tapos, bet ko siya kasi color pink and gold. I love the color. Super. As in. Yan. Ang ganda niya. Yan. Oh. Lalo na pipicturean ko mamaya. Ang ganda niya. Well, the next one is yan. First, itong shades nga. Na super cute. Super cool. As in. Mahilig talaga ako sa mga shades, guys, na ganitong style. Yung mga Ray-Ban style, ganun.
Pero hindi naman palaging original na ribbon. Pag afford, pag medyo naka LL, edi go. Pag edi go din. Kung walang budget, di magtiis muna, di ba? Ganun. Ito naman next. Yan. Kita nyo ba, guys? Ay, sorry, yung price pala. Sorry. Oh my gosh, ayan siya, guys. So, it's a necklace. Necklace siya. Oh, bubuksan ko. Bakit ayaw magbukas? Para hindi talaga manakaw. Ay, syunga. Pinipilit ko sa dumi naman pala dito. Ayan. Try na natin siya, syempre. Try na natin ang mga kwintas. Ang kwintas. Hindi ko masyado maitaas ang kilikili ko. Baka makita ang sumpa sa kilikili. Char. Ayan. So, here we go. Ayan na, guys. Ang ganda niya. Sobrang simple lang niya, di ba? Yan ang aking nabili sa Subdued na accessories. The shades and the necklace. Yan. Suot ko ulit sila. Sabay. Suot ko. Sabay selfie mamaya. Tadadadadad. Cute. Cute niya. Yan. Excuse me po. And then doon naman tayo sa clothes. Yan. Sa clothes. Yan. Cute. Diba? Yan. Meron siyang dito sa gilid, oh. Parang may butas-butas siya. Actually, sa anak ko to, binili ko siya, partner kami. Para pag magti-tiktok kami, may uniform kami. Ito yung white version. Yan, hindi siya mahilig sa white. Mahilig yung anak ko sa black. Mas pang-matured yung mga color ng anak ko kaysa sa akin. So, sa akin yung white. Ayan, meron din siya dito sa likod. Ay, sa gilid. Ayan, tack. Kapag magti-tiktok kami, di ba? Ganun. Ayan. Kung gusto niya ako partner. Masasabi ko, binili ko yun para partner kaming dalawa. So, ayan. Ayan siya. Ang cute-cute niya. Partners. And then, another one is the last one. So, yun lang kinain ng aking budget of the day. Yan. Ang gusto ko lang talaga is makapag-content sa Subdued at makita nyo ang available designs nila right now na meron. At, syempre, bumili na ako ng mga afford lang ng aking bulsa. Ayan. Ang cute. Chessboard. Parang chessboard siya. Yan. So, itatry on ko siya kapag nalabahan na siya. Hindi pa kasi namin nalalabahan, of course. Yan. Mahirap na, syempre. Yan. Basta. Yan. Tatry on ko na lang siya. Edit na lang namin. Lalabahan muna. Tapos, suot namin na anak ko. Kung gusto niya isuot na magkasabay kami. Yun lang, guys. Meron pa pala. Actually, this is not from Subdued. Yan. Yan. Binili din ng asawa ko sa akin kanina. Alam nyo kung saan siya nabili. Sa ukay-ukay. Hindi. Sa Tiangge. Sa Tiangge siya. Yan. Ang cute, diba? Sa Tiangge lang namin siya nabili. Actually, galing lang kami sa McDo. Order ako ng nag-take out kami ng pagkain namin. Tapos, sabi niya, linapitan niya ako, gusto mo ng bag? Sabi niya sa akin. Sabi ko, syempre, marupok ko lang ako. Yan. Marupok ko lang si ate girl. Sabi ko, saan? Yun, tinuro niya. Tapos, ayun, nagustuhan ko siya. I love it. I super love it, guys. Hindi siya, hindi siya original. Hindi siya galing sa shop. Galing lang siya sa Tianggian dito sa Italy. Pero super, para sa akin, it's a wow. It's a yay. So, I love my husband. Nandito sa harapan ko. Thank you, hubby. I love it, hubby. Nandito siya sa harapan ko. Amang nagbibideo ako. Nagbideo ka? Andyan. Ang cute-cute niya. Pwede siyang shoulder bag. Yarn. Yan. At pwede mo rin siyang gawing ganun, yung sa body bag, yung tracola tawag nila dito. So, gusto ko siya, pinili ko, marami siyang sizes, may small, medium, and this is the large one. Pinili ko siya para lalagyan na ng diaper ng mga anak ko pag lalabas ako.
wipes, mga ganun. Kasi, pag lalabas talaga ako with my... Nabili ko, guys. This is from Tiangge. Ang cute. I love it. And then, this one, of course, yan. From Subdued. So, Subdued, guys, is my favorite brand. Ganyan. So, sad ako dahil dati S lang ang kinukuha ko sa Subdued. Ngayon, medium na ako. So, that's all, guys. Ayun, ang cute-cute niya. And, yun lang. Dito na yung baby ko. Bye! Hindi, bubuhatin ko sana siya kaso baka alis yung ano ko, yung live chat ko. So, yun lang, guys. Thank you for watching and I love you all. Keep safe. Please comment down below, guys, kung meron kayong product or brand na gustong i-ano sa akin. Yung carry lang ng inyong lola. Lang, thank you. Bye! See you around!